Alam mo ba? Marami ang nababahala matapos maitala ang kabuang 287 tremors noong Biyernes, June 26 sa Manila Trench malapit sa Bolinao, Pangasinan, pati na rin ang sunod-sunod na mga pagyanig sa Cotabato Trench bago pa naganap ang matinding 7.8 magnitude na lindol sa Mindanao. Ayon sa mga opisyal na ulat ng ating mga seismologists sa PHIVOLCS, ang mga kakaiba at sunod-sunod na lindol na ito ay isang halimbawa ng tinatawag na earthquake swarm. Ang earthquake swarm ay ang sunod-sunod na mga maliliit o katamtamang lindol na nagmumula sa magkakaparehong lugar sa loob ng isang araw, isang linggo, o umaabot pa sa isang taon. Ngunit sa mga ganitong sitwasyon, walang tinatawag na pangunahing lindol o main shock kung saan may isang malakas na lindol na sinusundan ng mga aftershocks dahil ang mararamdaman mo sa phenomenon na ito ay sunod-sunod at pabalik-balik na mga pagyanig araw-araw na halos magkakapareho lang ang lakas at karaniwang nasa 4 to 5 na magnitude. Kaya naman, maaari itong maihalin tulad sa isang pangyayari kung saan para lang may patuloy na kumakalog sa ilalim ng iyong upuan. Pero ang tanong, delikado ba ito? Ang diretsahang sagot ng mga eksperto, pwedeng oo at pwede ring hindi. Sa isang banda kasi, ang earthquake swarm ay gumagalaw bilang isang natural na shock absorber ng ating planeta. Ibig sabihin, dahan-dahan nitong pinapakawalan ang naipong stress o energy ng lupa sa pamamagitan ng mga maliliit na lindol, imbis na isang biglaan at isang napakalaking pagyanig ng lindol na kayang magpaguho ng mga gusali. Pero ito ang kailangan mong tandaan, ang mga lugar gaya ng Manila Trench na malapit sa Pangasinan at Cotabato Trench sa Mindanao ay mga malalaking fault lines na may kakayahang maglabas ng lindol na aabot sa magnitude 8 o higit pa. Ayon sa mga seismic analysts, ang earthquake swarm ay pwedeng mawala lang na parang bula, ngunit pwede rin itong maging precursor o isang hudyat bagong isang malaking lindol. Dahil ang ugali ng mga trench at lindol ay hindi pa rin kayang mapredict o hulaan ng kahit anong teknolohiya sa mundo, ang mga pagyanig na ito ay isang mahigpit na paalala na hindi ka dapat maging kampante. Kaya sa kabuuan, maring ipinapaalala ng mga eksperto na patuloy na isagawa ang paghahanda at pag-aaral sa emergency drills anumang oras. May trivia ba kayong nais malaman? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!